san? Noong unang panahon, sa isang malayong bansa, isang inang pato ang nakaupo sa kanyang pugad. Matiyagang naghihintay na mapisa ang kanyang anim na itlog. Isang araw, napansin niya na ang isa sa mga itlog ay mas malaki kaysa sa iba. Sigurado ako na ang mga duckling na lalabas sa itlog na ito ang magiging pinakamagandang duckling na nakita ng sinuman. Kahit kinumbinsin niya ang sarili na walang mali, nag-aalala pa rin ang inang pato dahil ito ang unang pagkakataon na nakakita siya ng ganito kalaking itlog. Sa wakas, nagsimulang pumutok ang mga balat ng itlog at sunod-sunod na nagsilabasan ang mga itik na may kagalakan habang sila ay nagkukwaking. Lahat sila napisa ngunit isa, walang paggalaw sa malaking itlog. Hindi pa yata sapat ang pag-init nito. Ngayon, uupo ulit ako dito para makita kung napipisa ito. Umupo ang mga duckling sa tabi ng kanilang ina habang nakaupo ito sa pugad. Pinapainit ang malaking itlog. Sa wakas, napisa ang itlog. Lahat ay nagtataka na nanonood dito. Nagulat sila sa kanilang nakita, isang kulay abo na pangit na pato na hindi katulad ng kanyang mga kapatid. Nakatitig silang lahat sa kanya. Naku, hindi ka mukha ng iba ang sisil na ito. Ang iba kong ducklings ay sobrang cute. Bakit iba siya? Labis na nalungkot si Nanay Pato, inaaliw niya ang sarili na umaasang balang araw ay kamukha niya ang mga kapatid niya. Ngunit kasabay nito, sinabi niya sa kanyang sarili na kahit na ano, siya ay kanyang sisiw din. Lumipas ang mga araw at ganun pa rin ang pangit na bibe. Kapag namamasyal sila ng kanilang ina at gumagala, lagi siyang iniiwan ng kanyang mga kapatid. Ang pangit mong pato! Hindi mo kami kamukha. Umalis ka! Ni hindi ka namin kayang paglaruan! Hindi ka namin gusto! Ayaw naming sumama ka sa amin! Talagang nabalisa ang pangit na bibe. Palagi siyang naglalakad na nakayuko na mukhang malungkot. Isang araw, pumunta siya sa lawa at habang umiiyak, kinausap niya ang sarili niya. Sobrang lungkot ng nanay ko at ayaw sa akin ng mga kapatid ko. Bakit ang pangit ko? Nalulungkot ako. Walang nagmamahal sa akin. Habang nakatingin siya sa tubig, nakita niya ang kanyang refleksyon. Tama ang mga kapatid ko. Kakaiba talaga ang itsura ko. Niminsan hindi pa ako nahalikan ng nanay ko. Hindi ko na sila kayang tumira. Kaya, nagpasya siyang iwanan ang kanyang pamilya at pumunta sa kagubatan upang magsimula ng bagong buhay ng mag-isa. Naglakad siya ng matagal at napakalayo. Paminsan-minsan, humihinto siya para magpahinga sa ilalim ng puno. Kung makakita siya ng anyong tubig, lalangoy siya para magpatuloy sa kanyang paglalakbay. Lumipas ang mga araw at buwan at lumalamig ang panahon. Nanginginig ang pangit na bibe at hindi man lang makahanap ng matinong pagkain. Nagsimula na rin umulan ng niyebe na ang buong kagubatan ay puti na ngayon. Halos hindi na siya makalakad. Buti na lang at doon niya nakita ang isang sakahan. Tuwang-tuwa siyang pumasok sa loob ng kulungan. Ngunit ayaw din sa kanya ng mga inahing manok. Anong klaseng pato ka? Umalis ka sa aming kulungan ngayon na! May nakita siyang bahay ng aso sa bukid. Nang sinubukan niyang pumasok, isang malaking aso ang humarap sa kanya. Hoy, saan sa tingin mo pupunta? Hindi ito ang iyong bahay. Sinong nagsabi na magkaibigan tayo? Sa pagkakataong ito, gustong pumasok ng kawawang pangit na bibe sa loob ng kamalig. Tiyak na ayaw naming makakita ng pangit na itik na tulad mo sa amin. Ang pangit ng mukha mo, baka tuluyan na tayong tumigil sa paggawa ng gatas. Labas! Sa oras na iyon, nakatingin sa bintana ang may-ari ng bukid.
Naawa siya sa pangit na sisiw na nanginginig at tumatakbo sa iba't ibang lugar, naghahanap ng masisilungan. Pinatuyo siya ng ginang at binalot ng malinis na tuwalya at dinala sa loob ng bahay. Pagkatapos ay inilagay niya siya sa tabi ng fireplace para makapagpainit siya. Salamat sa paghatid sa akin, ginang. Maari kang magpainit ngayon, sisiw ng pato. Hayaan mong magdala ako ng pagkain para sa iyo. May bahay ding pusa ang ginang. Nakatitig siya sa ang pangit na bibe mula sa malayo. Nainggit ng husto ang pusa dahil inaalagaan na ngayon ng kanyang may-ari ang sisiw. Habang ang pangit na sisiw ng pato ay sinusubukang magpainit sa tabi ng fireplace, ang pusa ay lumapit sa kanya upang tuyain at kumamot sa kanya. Gusto na lang niyang magpahinga at makakain para makabawi ng lakas. Pagkaraan ng ilang oras, nagpa siya ang pangit na sisiw na umalis. Salamat sa pagtanggap sa akin bilang iyong panauhin, ginang. Pero kailangan kong pumunta ngayon. Hindi ko nais na magpataw sa iyo o magdulot ng anumang gulo. Sinimulan muli ng pangit na pato ang kanyang paglalakbay. Noon, natunaw na ang niebe at dumating na ang tagsibol. Sa kanyang paglalakbay, nakarating siya sa isang maliit na lawa. Tumalon siya at habang masayang lumalangoy, nakita niya ang refleksyon niya sa tubig. Oh, sino ito? Ito ay hindi ako. Oh, maaring ito ay... Huling beses na tumingin ako sa taglamig, isa akong pangit na mukha na pato. Nang makita niya ang napakalaking anino niya sa tubig, tuwang-tuwa siyang napasigaw. Magandang langit kung gaano ako lumaki at ang gwapo ko. Iniisip ko kung paano ako tratuhin ng aking ina at mga kapatid kung nakita nila ako ngayon. Biglang lumangoy ang dalawang swans na kamukha niya. Kumusta? Maligayang pagdating sa aming lawa. Kami ay swans tulad mo. Nawawala ka ba? Maari kang sumali sa amin kung gusto mo. Isa ka sa amin. Sa wakas, nalaman ng ang pangit na bibe ang totoo. Aksidenteng gumulong pala sa pugad ng kanyang ina ang kanyang itlog, kaya nagpasya siyang manatili sa kanyang sariling uri. Tuwang-tuwa siya. Lumangoy siya at lumangoy sa tahimik na tubig ng lawa, hinahangaan ang sariling kagandahan. Gayunpaman, gaano man siya kasaya, hindi nakakalimutan ng ang pangit na bibe ang kanyang ina. Sa paglipas ng panahon, namimiss niya ang kanyang ina at nagsimulang isipin na hindi na siya dapat umalis. Isa akong itlog ng sisne na hindi sinasadyang nahalo sa mga itlog ng aking ina. Hindi ako pinaghiwalay ng nanay ko sa iba at pinainit niya ako para mapisa ako tulad ng mga kapatid ko. Utang ko sa kanya ang buhay ko. Ikinuwento ng ang pangit na bibe ang kanyang mga kaibigang sisne. Nagpasalamat siya sa lahat, nagpaalam at bumalik sa bukid kung saan siya ipinanganak. Pagdating niya, ay tumakbo siya papunta sa kanyang ina at mga kapatid. Hindi mo ba ako nakikilala? Ako ang pangit na bibe. Sa totoo lang, isa akong sisne. Naging gwapo akong sisne. Ano ang itsura ko? Laking gulat ng kanyang ina, ngunit natutuwa siyang makitang muli ang kanyang anak. Maligayang pag-uwi. Labis akong nag-alala sa iyo. At labis akong nagsisisi sa lahat ng sakit na naidulot namin sa iyo, anak ko. Hiyang-hiya ang kanyang mga kapatid. Hinusgahan ka namin base sa itsura mo. Mapapatawad mo ba kami? Sinira namin ang iyong puso. Hinding-hindi tayo magkakamali. Halika, sabay tayong lumangoy tulad ng dati. Lahat sila ay tuwang-tuwa sa tubig. Magkasabay silang lumangoy kasama ang nanay na pato sa unahan, kasunod ang kanyang limang itik. At sa likod, ang magandang puting sisne, ang pangit na bibe. Magkasama silang lumangoy, namuhay sila ng maligaya magpakailanman.